dami na namang dahon dito. Kailangan na naman natin maglinis. So bukas ng umaga maglilinis tayo. Tapos ito, yung dalawa. So purga tayo ngayon. Purga natin itong dalawa. So gamit natin ng pang-purga is yung astig. Yan. So yung vlog pala natin ngayon mga tropa is pag-usapan natin kung bakit na kailangan natin ng short cord saka ng long cord. So itong apat na to, kung apat na naka scratch pin, ilalagyan natin sila ng short cord. Tapos yung mga andun na sa may TP, yan naman yung mga naka long cord na. Kukunin lang natin tong short cord mga tropa. So sakto meron tayo ditong apat. Ito, apat na short cord na para sa mga nokis natin. So short videos lang tayo mga tropa, no? So tuturo ko lang sa inyo kung bakit na kailangan to. Kasi nga parang ganito mga tropa, oh. Lalagay tayo. Lalagyan natin ito isa. So ito yung isang talisayan natin. Ano, talisayan natin. So kapatid to ng isang yung talisayan na malaki. Ayun. So nauna lang yun ng 2 buwan mga tropa. So ito 4 na buwan na to. So ito hindi pa sanay na matalian. So ito pala yung purpose nito, short cord mga tropa. Is to para masanay sila na may tali na dito sa paa nila. Parang ito. Lalagyan natin ng tali. Dati hindi ko rin alam ito mga tropa, pero tinuruan lang ako nung isang breeder dyan sa malapit sa atin, si Idol Brian, Idol Dagul. Yan. So sabi niya kasi ganitong gagawin natin. Yan. So ito mga tropa, mayroon na siyang short cord. Ayan o, ayan siya, short. Napaka-exit niyan. So ngayon lalagay natin siya dito sa scratch pin. So yan, kita nyo, ayan mga tropa, oh. Para siyang balisa. Para siyang balisa, gawa nung may tali siya sa paa. Yan, oh. Tinutukwa niya. Yan, tinutukwa niya. So para saan ba yan mga tropa? So yan, para masanay sila na mayroon ng tali sa mga paa nila. Para pag nilagay natin dito sa may TP, katulad ng mga to, and pag nilagay natin sa mga TP, hindi na sila magpupumiglas. Kasi pag yan, nagpupumiglas, hindi mo sinanay na may tali sa paa nung bata pa, magpupumiglas yan. So yun yung magiging isang dahilan kaya minsan may alog yung tuhod. So pag may alog yung tuhod mga tropa, reject na yon. Kumbaga sa Japan dami. So ano siya mga tropa, reject na. Katulad ng mga to, ito nasanay sila na may tali na sa paa bago natin nilagay sa mga TP. Kaya tignan nyo, hindi na sila nagpupumiglas. So lahat na ito mga tropa, lalagyan natin. So hapon na tayo nakapag-vlog kasi nantay ko pa si Jamela, yung ating camera woman. Ayan siya, green na green. So siya yung camera woman natin. So yun yung nagiging vlog natin mga tropa. Yun lang pala yung vlog natin. Short cord saka long cord. Short videos lang tayo. Ayun, oh. Ito pa yung ginagamit para kapag malaki na po sila, hindi na po sila magpupumiglas. Kapag tinali na po sila, mas maganda na habang bata pa sila ay nasasanay na sila sa ganyan, para pagdating nila sa adulthood ay magiging ano na sila, sanay na sila na kahit na nakatali sila is magiging comfy pa rin sila. Komportable na sila. Yeah, comfy. Hindi na sila balisa. Yeah. So yun lang po ang vlog. So yun lang yung vlog namin, and see you sa next na vlog namin mga tropa. Bye bye. Oo. Muntik pa. Bye-bye. Bye. Ano yun? Bye-bye. Ang kulit.